like to take this opportunity to thank each and every one of you. Nandito kayong gabi. Your presence is a great encouragement po, not just to the previous family, but to the body of Christ. At pakita po natin, nandito yung recipient natin from para sa Masbate at the same time sa Nueva Ecija. So, natin sino taga Masbate? Yan ang Nueva Ecija. Ayan po. Salamat po sa Panginoon dahil meron tayong pagkakataon na makatulong sa gawain doon sa Masbate at sa Nueva Ecija. Salamat ng marami sa inyong suporta. At this will not be the first and last. This will not be the last, rather, of helping the body of Christ. At patuloy po ang Phineas habang merong pangailangan at merong gawain ng Panginoon, tutulong at tutulong ang Phineas College of Bible. Kasama po kayo na mga partners namin in the ministry sa iglesia. At salamat po sa ating mga student body. Thank you for your participation, faculty and staff. And at the same time, yung mga cast natin and yung ating mga directors, the music department, salamat ng marami. From the bottom of my heart, I will say thank you very much for your participation. At the same time, yung ating Presidente, El Presidente, for 2 consecutive years, the President of the Student Missionary Fellowship. Thank you very much, Brother Praveen. And of course, yung mga kasama ng Student Council and the Student Missionary Fellowship. And of course, our very own advisor ng Student Ministry Department, walang iba, kundi si Professor Pastor Jerome David. Salamat ng marami. At in behalf of Phineas College of Bible, matagal na namin pinapanalangin kung sino talaga ang tatanggap nito. At ito na, kayo ang sagot ng aming panalangin. We do pray that your ministry will continue to grow and keep us posted. We would like to be part of your ministry. Hindi lang po nagsisimula ngayon, kundi habang binibigyan tayo ng buhay, tayo ay magsama-sama sa paglilingkod sa Panginoon. Patuloy natin siyang paglingkuran. And I trust that this will serve as great encouragement po, hindi lang po sa inyong dalawa, kundi kahit sa pastor ninyo, si Pastor Ariel Agustin. Salamat ng marami for giving us this great opportunity. It is not a sacrifice at all, but it is a great privilege to be in the service of the King. Serving you dun sa Masbate at sa Nueva Ecija. Salamat ng marami at tatanggapin ninyo in behalf of Phineas College of Bible. Itong malaking cheque. Hindi nyo pa pwede maitas ito kasi kailangan ng tutulong cheque. Pero meron ng laman yan. Meron ng laman yan. Again, napakabuti ang ating Panginoon, mga kapatid, na kasama kayo, kayong gabi at yung nakaraang gabi, na dito saksi tayo sa kapangyarihan ng Diyos na sa kanyang lumain kailanman po ay hindi nagkukulang ang ating Panginoon. Siya ay mabuti, ang kanyang pag-ibig at ang kanyang katapatan ay hindi nagmamaliw. Sa kanya po ang papuri, pasasalamat, tuloy, tuloy. Merry Christmas po sa inyo lahat at in behalf of the Nation Christian Church sa Balot Masbate at sa General Team Nueva Ecija, nais po namin ipaabot sa inyo ang kaus-pusong pasasalamat. Napakalaki pong tugon sa amin pong panalangin. Hindi niyo po alam, bago po dumating yung opportunity nito, ang pinag-pray lang namin ng Yero at ilang mga hadong-das para mas maging maganda-ganda naman ang kaunti yung aming pong ng sambahan sa Balot Masbate at General Team. Pero po rin po ang Panginoon, God is always surprising us. No? Isang pambihirang tugon, ibinigay ng Panginoon, higit pa doon sa aming binibigay. Salamat po
for using Phidias College of Bible as his channel of blessings sa dalawang outreaches po namin. Sir, maraming salamat po. At sa bubuo po ng administration of Phidias College of Bible, we would like to extend our full-hearted gratitude to all of you at maligayang Pasko po sa inyo lahat. Patuloy na magpalain ng Panginoon ang ministry ng Phidias College of Bible at sa bawat isa po na naging bahagi ng proyekto ito. Sa Diyos po ang lahat ng papuri. Maraming po. Our Honorable Recipient, I will give you the privilege to close this service in prayer, thanking the Lord for the many things, great things He has done to Phidias and to all of us and to your ministry. May I request the congregation to please stand as Pastor Ariel will close this service in prayer.